Kami po ay araw-araw na magtatrabaho para po sa future na kalsada paakyat dito sa aming lugar sa pamamagitan po ng tupad. So kaya kami po ay naka-uniform at mahaba-haba po ang content namin na ito at nawa panoorin niyo po kami hanggang sa dulo. At kami po ay nag-overnight sa ilog habang kami ay nagtatrabaho. So samahan niyo po kami sa aming paggala-gala dito sa bukid. Ang paghawan at paggawa ng trail ay magsisimula sa baba ng bundok na ito kung saan nandun din ang ilog. At ang daan ay medyo may kahirapan. Sabi nitong kasama ko, sana wag nang subukan bumaba ng mga senior na nandun sa taas na naglilinis dahil baka hindi nila kayanin ang daan. Lumirit ko siya na si Astan ko. Mataya si Aso. Wala pa naman tayong alam na may ano doon. Cellphone. Sino kayang mga? Uwa, sandyanan mo ya. Lalikaw. Ama na kinu sa away ang sano ah. Ang sabi po nila na yung mga senior at yung iba doon na hirap maglakad ay hindi nila kakayanin yung daan na yun pababa. Kaya dapat doon lamang sila, wag na silang bumaba. Sabi po niya na kung maaari sana matapos magtrabaho or mag break time dito sana kumain sa patag na ito. Pero parang imposible dahil malamang mapapagod na yung ibang mga paa dahil nandun na sila sa pinakababa. At di nagtagal ay narinig na rin namin ang ingay ng aming mga kasamahan. So sila ay busy na nandun sa baba ng kalinya. Hindi rin alam kung ano pa yung gagawin kasi yung mga kalalakihan ay nagsisimula pa lang silang maghawan. So ang mga kababaihan ay nakadepende sa kanila kung ano yung kanilang mahawan, yun naman ang dahan-dahan na ititrail namin. Pero dapat maging maingat lamang kasi sila ay nagpuputol ng mga kahoy at kung minsan mga bato na nagkakalaglagan kaya kailangan din namin dumistansya. Ang pagkaroon po ng kalsada dito, paakyat sa bundok namin ay matagal na pong pinapangarap ng mga taga rito dahil nga sa hirap kaming mag-akyat ng aming mga gamit at malayo talaga. Kaya ito ay isang kumbaga dream come true ang magkaroon ng kalsada dito. At sa tinagal-tagal ng panahon ay ngayon pa lamang talaga siya maumpisahan.
Yung mga ganitong klaseng lakaran, kahit hindi ka man masyadong nagtatrabaho, ay hindi talaga pwedeng hindi mo lamanan ang iyong tiyan ng kanin. Dahil maya't maya talaga ang tagaktak ng pawis. So, kailangan maraming tubig para hindi tayo ma-dehydrate. At lamanan talaga ang tiyan kasi maraming paakyat baba ang bundok na ito. Bukod sa mahirap mayong daanan kasi hindi pa nahawanan. Natawa na lamang ako kasi yung aking puwet ay kumasya doon sa bunganga ng bato. So, mahirap din itong daanan na to, no? Kaya, kahit yung aming aso na pandak, hindi na siya maka-akyat-akyat, kaya binalikan na lamang ng asawa ko. So, ito yung mga daanan na paakyat na to. Hindi pa talaga ito yung pinaka-final, no? Kasi, pwede pang magtingin pa ng ibang madaanan kasi katulad nito, sobrang paakyat. Binulok. Ilang po at magam utam. Dinaan na lamang nila sa tawa yung kanilang pagod. So yung dahon po na yun ay nakakain siya. Maasim yung kanyang lasa kaya masarap siya lagyan ng asin. So ang kwento nila, yun po daw ay kanilang merienda noon nung sila ay mga bata pa. Kaya naisip ko pwede nga rin siyang ihalo siguro sa sinigang kasi maasim. Merienda mixin ekyo. Silaan. Mama ko adu madiklit ada sa supuyagli ko tipyo. Mangan isya na dyan datin daw lawing. Nakikita sa nun. Ami ako, pailang ang mga wami ako. Joman, kasas. Ulinan yun, polo. Yan at na muskacha. Sa ako kida. Matapos ang buong araw na pagtrabaho ay dumaan ang mga to sa ilalim ng kapihan at nagsipaghanap ng dahon ng ampalaya. So ito po ay wild na ampalaya na masarap itong sabawan at syempre maraming nutrients ang wild ampalaya na ito. Nan amti. Hindi nan nga ko. Bandit siya tapay. Sakay na singit ang sintanat. Naidya. Inuna siya. Kaya nanala kung nang imuya na. At kinabukasan ay muli na naman kaming nagbaybay pababa. Pero gano'n na lamang ang aking inis at simangot dahil ang isang to ay nag-iba ng daan at muli na naman niya akong dinala doon sa daanan na mahirap na namang bumaba.
At bukod sa paghawan, yung mga bato na kaya nilang tanggalin, bungkalin ay tinatanggal nila. Ang mahalaga makagawa ng trail na pagdadaanan ng backhoe. Bago magtanghalian ay muli naming binaybay ang trail na ito pababa kung saan nagsimula ang paghawan kahapon, at doon sa ilog na yon ay doon kami magpapalipas ng gabi dahil sa parting yon ay marami pang tatrabahuin, at para hindi na kami mapagod sa pag-uwi doon sa aming bahay ay minabuti na namin dito na kami magpalipas at para maipasyal namin kayo. No? Para sa akin, kapag wala pa talagang step, mas okay pa talaga sa akin ang paakyat kahit na nakakapagod dahil may mga mahahawakan ka. Pero kapag ganitong pababa ay magkokontrol ka ng paa mo, lalo na kapag madulas. So tinanggal ko na lamang talaga yung aking bota. Hindi nyo lamang masyadong makikita pero matirik talaga siya. Katulad niyan, oh. So, pag paakyat, makikita naman na matirik siya. So, hindi matutuloy ang daanan na ito. Naghanap sila ng ibang madadaanan doon sa likod nun. So, dito nagsimula kahapon ang paghawan at ito ngayon na trail na talaga siya. So, 1 meter kasi dapat ang lapad. At medyo mabuhangin kaya madulas. Pero para sa mga lalaki, madaling-madali lang sa kanila ang maglakad-lakad dyan. Pero para sa akin, nahihirapan ako lalo na kapag nakita kong dire-diretso na wala ang mapagsabitan ng aking paa. So yung iba, pababa sila dun sa ilog. Pero kami, dito na kami sa taas muna kumain dahil mamaya bababa naman din kami doon at ayoko nang madoble pa yung pagod ko. Pagkatapos naming mananghalian ay nagpaiwan na lamang ako ditong mag-isa dahil hindi na talaga kaya ng aking mga paa. Simula pa kahapon, sumakit na yung aking paa sa bota. At sa aking pamamahinga, gusto ko sanang maidlip. Tapos paglingon ko lamang, nakikita ko itong ulo ng ahas na lumitaw na doon malapit sa aking paanan. So gano'n na lamang yung aking pagkagulat at ako'y napasigaw. Pero kasama ko naman yung aming aso. So sa pagkagulat din ng ahas, nagtago din siya, diretso din na siksik doon sa mga dahon. Pero pasalamat ako dahil hindi rin naman venomous ang ahas na yon. So pagkatapos nilang magtrabaho, so ito na, magsimula na kaming bababa doon sa ilog. At nung nakita ko yung daanan, ay naku po, mas mahirap pa pala ang daanan na to kaysa sa aking mga dinaanan kahapon at kanina. Hindi mo naka-online si ano dyan. Pababa mo na lang ako. Sabi ko na lamang sa sarili ko habang ako ay bumababa, na kakayanin ko to dahil wala nang balikan. Hindi lang naman ako ang napagod, lalo na yung asawa ko. Kaya gagawin ko yung part ko. Hindi na rin ako pwedeng bumalik dahil malayo na yung aming nilakad. At hapon na rin, alam naman, sayangin ko pa yung plano namin.
Hindi lamang kami dalawa ni Mr. ang mag-overnight ngayon dito sa Ilog, kundi kasama din namin yung kanyang mga kapatid. So, aking mga brother-in-law at mga pinsan din nila. Kaya, marami-rami din kami, pero sa ngayon, kami-kami lamang muna dahil umakyat pa sila. So, kumuha sila ng kanilang mga gamit, flashlights, so, mga pagkain din. Kaya nauna na kami dito sa baba at mag-umpisa na kaming mag-asikaso para sa aming buong gabi. Siya ay pinsan din nila ni Mister at siya ay bababa sa parte ng ilog na ito para maghanap ng pandagdag sa aming ulam. So, manghuli siya ng maliliit na isda.
Meron kami ditong pikaw. So nakukuha ang mga to sa tabing ilog. Kaya yun ang aming gugulayin para sa aming hapunan. At itong aking brother-in-law ay gumagawa siya ng kanyang paghihigaan mamayang gabi dahil wala siyang duyan. Kaya yung kawayan ang kanyang ginawang pansahig. Bago pa man dumilim ay nakaligo na kami, pero ako ay nag-half bath lamang at nakapagluto na rin kami ng aming kanin, kaya yung ulam na lamang yung aming lulutuin ngayon. At ako ay naglaban ng aming mga pantrabaho dahil wala kaming baon na damit, kaya wash and wear ito. Pagkatapos maggalagala ng pinsan ni Mr. sa baba, ay ito lamang ang kanyang nahuli. Siguro nagsipagtago pa sila sa mga oras na ito. At baka mamayang gabi ay mas marami silang mahuli o di kaya kinabukasan.
pa isa-isang dumadating na itong aming mga kasama. So ito ay pinsan din nila ni Mister at inaayos nila yung kanilang pagpupwestuhan mamayang gabi. Ganon din itong isang dumating, wala din siyang duyan, wala siyang pagtutulugan, kaya gumawa na naman sila ng banig na kawayan para mamayang gabi. Maganda talaga magpalipas ng gabi dito sa tabing ilog, pero ang kalaban mo talaga itong mga lumilipad-lipad na gustong pumasok sa tenga hanggang sa ilong. Kaya kailangan lagi talagang may apoy sa gitna para lumayo-layo sila ng kaunti. At maya-maya lamang ay nadagdagan na naman kami ng dalawa. So ito ay pinsan din nila. At gustong-gusto ng mga kabinataan na to ang mag-overnight dito sa ilog dahil marami silang mapaggala-galaan at mapaghulihan ng pagkain. Yeah. Pilit. No? Ano?
Matapos sumisid ng isang to ay wala pa rin silang masyadong nahuli. Meron lamang ilang pirasong palaka na kanilang ginawang pulutan sa kanilang bitamina. At maya-maya, ayan na dumating na rin yung isang aking brother-in-law. So, marami-rami na kami. At ang sadya ng mga to talaga ay maggala-gala mamayang hating gabi. Jam tamak diyan. Matapos ang mahabang kwentuhan at tawanan ay ngayon palang magsisipagkain ang mga to at maya-maya ay magkanya-kanyang ilaw na ito sila ng kanilang mga flashlight sa paligid. Matapos maghapunan ay nauna na akong matulog kasi kahit si Mr. ay kasama rin siyang maghahunting at ang importante matutulog ako ng 8 hours. So bahala sila kung gusto nilang magpuyat. Amot pinsalit. Kung kahapon at kagabi ay wala silang masyadong nahuli at nitong umaga ay meron na rin kahit papano at maidadagdag na rin para sa aming agahan.
ay nagsisak. Yan. Sarap. Tapon na ako. Yan na non bakal. Yan bakal. Yung saan inan kan? Agad yung tingnan Nakulangan pa to sila sa aming agahan kaya nagdagdag pa talaga sila ng gulay na pikaw at hahaluan pa nila ito ng sardinas para mas masarap ang sabaw. Matapos kaming magagahan ay umakyat na kami dito sa taas para simulan ulit ang paggawa ng trail at ang akala namin na maaga na kami ni Mister at naunahan pa pala kami ng mga to na nanggaling pa sa mga kabahayan at malayo-layo pa yung kanilang nilakad. So ang mga tao ay nahati, yung iba ay doon sila gumagawa papalapit na doon sa kabahayan at kami naman dito naman sa bungad kung saan magsisimula ang kalsada sa gilid ng bundok na ito. Maraming salamat po muli sa inyo at nawa nakapagbigay kami ng inspirasyon sa inyo. At itong kape minsan mahirap talagang tanggihan lalo na kapag masarap ang pagkaluto, kakaunti lamang yung asukal at lalo na kapag tayo ay nasa tabing ilog. At yun lamang po, Native Kalinga.